driving light comparison. Comparison ng DSK D5 at ng AES D19. Ito yung mga bagong model ng ilaw na square type or pa-square yung itsura ng kanilang mga design. Titignan natin kung gaano sila kaganda at kalakas sa pamamagitan na ating wattage at lux meter testing. Ito yung sample ng kanilang mga ilaw, ng white, ng yellow, at ng kanilang combination light, yung combination ng white at yellow. Magpapasalamat po muna ako kay Mark Joseph Albuena. Maraming salamat po sa tiwala. Umorder po siya ng X2 sa aking FB page. Tuloy na tayo. Ito yung ating actual power consumption ng DSK T5 para sa kanyang white light meron itong 21 watts. Yan po yung naririd dito sa ating device. At pagdating naman niya sa kanyang yellow light, meron din itong 21 watts. Single bulb lang po yung pinapagana natin dito. At pagdating naman dito sa kanyang combination light, medyo tumaas na yung power consumption nito at umabot na ng 32 watts kada isang bulb. Yan po ay sa loob ng 14.5 volts na ating power supply. Sunod naman natin, yung ating AES D19. Dito sa kanyang white light, meron itong 28 watts kada isang bulb. Yan po ay para sa white light. At paglipat natin dito sa kanyang yellow light, meron din itong lumalabas na 28 watts. Yan po, yung power consumption ng ating AES D19 para sa kanyang yellow light. At sunod naman at panghuli, yung kanyang combination light. Meron din itong 28 watts kada isang bulb. Isang bulb lang po yung pinapagana natin dito. Dito naman tayo sa actual lux or lumens ng ating mga ilaw. Unahin muna natin ang AES D19. Meron itong 2,800 lux para sa kanyang white light. At pagdating naman dito sa kanyang yellow light, itatama lang natin ng konti yung ilaw. At dito lumalabas na meron siyang 2,100 lux para sa kanyang yellow light. Hindi na po tumaas ito at hanggang 2,1 na lang po yung pinakamataas na nakuha nating reading. Para ulit yan dito sa AES T19. At para naman dito sa kanyang combination light, yung combination ng white at yellow. Makikita nyo dito yung kanyang yellow umabot na lang na 1300. Na kanina ay nasa 21 at pagdating naman niya dito sa kanyang white light, ito ay umabot na lang ng 1700 lux. Na kanina ay nasa 2800. 1000 lux yung nawawala kapag mix light na, yung gumagana. Sunod naman natin itong DSK D5 ito yung kanyang white light at ito ay merong lux na nasa 2,900 lux. Yan yung pinakamataas na reading dito para sa kanyang white light. At pagdating naman dito sa kanyang yellow light, ito ay umaabot ng 2,700 lux. Yan po ay para sa yellow light ng DSK-D5 single bulb lang po ulit yung ating pinapaganan dito. At pagdating naman niya dito sa kanyang combination light, yung combination ng white at yellow, ang yellow light nito ay umaabot ng 2,100 lux para sa single bulb. At check naman natin yung kanyang white light. Ito ay umaabot ng 2,200 lux. Medyo di hamak na mas malakas ang ilaw or intensity ng ilaw nito compared doon sa naunang brand dahil may drop lang ito na 700 lux pag ginamit yung combination light para yan sa white light Actual light comparison naman tayo nitong dalawang ilaw D5 at ng D19 parehas na letter D nagsisimula BSK yung nandito sa may bandang kaliwa at D19 naman or AES, yung nandito sa may bandang kanan. Yan, yung pinagkaiba nila pagdating sa white light. Kung mapapansin ninyo, medyo mas malinis ng konti yung ilaw na binubuga ng DSK or ng D5 compared kay AES D19. Medyo mas maganda yung ilaw or yung cut-off. Kesa dito kay D19 na medyo kalat yung kanyang ilaw. Kahit dito sa kanilang yellow light medyo mas maganda pa rin yung hubog ng kulay or ng ilaw ng DSK kesa kay AES. Considering na medyo magkalapit naman yung kanilang mga presyo. Pero may mas iaangat ng konti yung ilaw ng DSK compared kay AES at pagdating naman nila dito sa kanilang combination light, makikita nyo na medyo mas buo din yung kulay o yung ilaw ng DSK compared kay D19 na parang medyo maliit yung binubugang ilaw. Dito makikita nyo na kahit mataas yung wattage ng AES ay hindi ganon kalakas yung ilaw na kaya nitong ibigay. dahil kanina dun sa test natin mas mataas yung nakukuha nating wattage kay AES at mas maliit naman yung nakukuha natin kay DSK. Pero sa buga ng ilaw, mas maganda di hamak yung kay DSK compared kay AES na medyo sabog talaga. Hindi naman ito sa paninira hindi naman sa paninira. Ito ay base sa actual testing natin ng ilaw ng DSK compared sa ilaw ni AES. Dito sa ginawa nating example ng DSK at ng AES, wattage is not equals to lumens. Ang ibig sabihin hindi dahil mataas ang wattage ng isang ilaw, ay mataas yung lumens na makukuha mo dito. Dumidepende pa rin ito hindi sa lahat ng oras na mataas yung wattage ay mataas din yung lux na makukuha natin. Nasanay lang tayo na dahil mataas yung wattage ay akala natin mataas na rin yung ilaw na ibinibigay nito. Hindi pala ganun yung nangyayari. Dahil kahit ako nung una nagkamali. Dahil akala ko nung una wattage talaga ang batayan ng pagkakaroon ng malakas at maliwanag na ilaw. Hindi pala talaga ganun lumens or lux ang dapat nating tignan at hindi ang wattage Maraming salamat po sa nanood ng aking video. Huwag niyo pong kalimutan mag-like, share at subscribe. God bless po at ride safe sa inyo pong lahat.